Welcome back to my channel, Deroha's Corner. For today's video po, magsishare po ako kung paano lutuin yung aking pinaglilihiang paksiw. So, yan guys. We have fish here. And then, may ginger tayo, may garlic, tomato, and then onion, at saka yung lemon po. So, yan po ang gagamitin ko na pampasim yung lemon. Hindi po ako gagamit ng suka. So, fresh na lemon po ang gagamitin natin. And then, I have here the sauce, the soya sauce, and then the salt and the pepper. So, yan lang po ang ingredients ng ating paksiw. So, yan po yung aking isda. Hindi ko alam kung anong name ng isda. So, basta gusto ko lang siya. So, let's get started, guys. So, first, yung una nating gagawin is, lalagyan ko muna siya ng onion. Yung sa bottom niya, lalagyan natin ng onion at saka ng tomato. Ayan. And then, ang ginger. Yan ang magiging base niya. And then, ang garlic. Ayan. And then, ilalagay na natin yung fish natin. Ayan siya. Hindi ko alam kung anong name ng fish na to. First time ko itong nakita dito. So, bumili ako. Pasensya kung medyo hinihingal ako. Ayan na siya. Guys, yung fish natin. And then, ito-toppings din natin ng tomato. Ayan guys, toppings natin yung natira nating tomato at saka mga garlic at ginger. Masarap ang ginger kasi para matanggal yung ating mga kabag. Ayan na siya. And then, more tomato. Gusto ko yung tomato. Basta niluluto siya. And then, we will put our lemon na yung pampaasim natin. Ayan. Fresh pong pampaasim natin. Hindi kupit yung suka. At saka, kahit konti lang pong ilalagay nating lemon, magiging maasim na din siya kasi may tomato siya, guys. Sorry for my voice. Ayan, so, kompleto na yung ating ricado. So, ayan guys, lalagyan ko siya ng toyo. Depende sa inyo kung ilan ang ilalagay nyo. Siguro mga 2 tablespoon, okay na yan kasi lalagay naman kayo ng konting salt. Ayan. And then, salt, lagyan natin ng salt. Konti lang kasi may may soya sauce. Saka ayaw natin ng medyo maalat, sobrang maalat. And then, ng pepper. Ayan. So, ayan na siya guys. And then later, pag kumulo na siya, lalagyan ko lang siya ng olive oil para medyo may fatty siya. So, ayan guys, sana magustuhan nyo ito. Titingnan natin later pag naluto na siya. Ayan. Keep on watching guys. Ayan na siya guys, ready na siyang lutuin. So, dinagdagan ko pala siya ng water, konting water para doon sa pagkumulo siya. Ayan. So, ilulutuin na natin. Guys, ayan na po siya. Kumukulo na yung ating paksiw. So, lalagyan ko na siya ng konting olive oil. Ayan. So, hintayin lang natin. Mga after 5 minutes, okay na siya guys. Hi guys, diyan na po yung ating paksiw na isda na walang suka. So, masarap siya. Naamoy ko na siya.